Ang oras ng multo. Sa ika-11 palapag ng isang lumang gusali sa Makati, may isang opisina na kilala sa katahimikan tuwing gabi. Dito nagtatrabaho si Liza, isang call center agent na laging naka-graveyard shift. Dahil bagong lipat lang siya, hindi niya alam ang mga chismis tungkol sa opisina, lalo na ang tungkol sa multo ng 3:00. Isang gabi, habang abala si Liza sa pagtawag, napansin niyang parang may lumalakad sa likod niya. Akala niya ay isa sa mga janitor. Paglingon niya, wala naman. Binaliwala lang niya iyon. 3:00 ng madaling araw. Biglang namatay ang ilaw sa kanilang floor, pero sa computer screen niya, may lumabas na mensahe. Bakit ka nandito? Napatalon si Liza. Wala namang ibang gumagalaw sa paligid, at wala rin siyang kachat sa oras na iyon. Tumayo siya para sumilip sa cubicles, at doon niya nakita ang isang babae, nakatalikod, duguan ang blouse, at walang mukha. Nang dahan-daang lumingon ang babae, bigla itong nawala. Mabilis na bumaba si Liza sa lobby, nanginginig. Sinalubong siya ng isang matandang guard. Naabutan mo na rin siya, tanong ng guard. Si sino po? Nauutang na tanong ni Liza. Yung dating empleyada dito. Tumalon mula sa 11th floor, 3:00 din yun, isang taon na ang nakalipas. Nang makatsyempo, sinubukan ni Liza buksan ang desktop ng kanilang team leader, si Sir Noel. Mahigpit ito sa files, pero isang gabi, naiwan niya ang computer na nakalogin. Pumasok si Liza sa hidden folder gamit ang shortcut sa keyboard. Doon niya nakita ang folder na tinatawag na Project Salungguhit Nightwatch Salungguhit Confidential. May lamang mga scanned documents, CCTV footage, at internal memos na may top secret na watermark. Isa sa mga memo ang bumungad sa kanya. Joyce M. Santos has escalated concerns about unethical activities inside the company. Secure and neutralize. Napahawak si Liza sa bibig niya, may plano pala talaga laban kay Joyce. Nang buksan niya ang CCTV file na may petsang March 13, 3 a.m., nakita niya ang aktwal na video, si Joyce, umiiyak habang may kausap sa telepono, tila sinusundan. Maya-maya, may isang lalaking naka-jacket na lumapit sa kanya sa dulo ng hallway, at itinulak siya. Walang tunog ang video, pero malinaw ang galaw. Biglang nag-log off mag-isa ang computer. Delete initiated. Mabilis na umalis si Liza, kinuha ang phone niya at sinubukang kuhanan ng video ang screen, pero pagtingin niya sa camera roll, blanko ang lahat ng kuha. Part 4, ang tinig kinagabihan, habang nag-aabang ng tawag, nakatulog si Liza sa desk niya. Nanaginip siya, isang boses ng babae ang paulit-ulit na sinasabi. Ibalik mo ang katotohanan. Huwag mong hayaang matulad ka sa akin. Pagmulat niya, may dugo sa keyboard niya. Nang hinayang siyang hindi niya nakuha ang kopya ng file, pero may isa pa siyang naisip, backup drive ng CCTV sa server room. Hating gabi, tahimik siyang pumasok sa server room. Sa loob, malamig at maingay ang tunog ng mga makina. Habang hinahanap niya ang folder ng security archives, bigla siyang nakarinig ng yabag. Paunti-unti, papalapit, tumingin siya sa salamin sa side panel ng server, at doon niya nakita ang babae muli. Nakatitig, walang mukha, may dugo sa leeg. Biglang bumukas ang ilaw sa likod. Liza, anong ginagawa mo rito? Si Sir Noel. Hindi siya makagalaw. Ngunit bago pa siya makasagot, bumukas ang file sa screen. Joyce, naka-record, nagsasalita sa camera. Kung napanood mo ito, ibig sabihin hindi ka parte ng kasinungalingan. Huwag kang manahimik tulad ng iba. Ako ang susi. Hanapin mo ang name tag ko. Paglingon niya, hawak ni Sir Noel ang name tag ni Joyce. Mabigat ang tingin nito. Alam mo na pala. Tahimik si Sir Noel. Hawak-hawak pa rin ang name tag ni Joyce, at mabigat ang tingin niya kay Liza. Alam mo na pala ang totoo, aniya. Alam mo na ngayon na hindi siya tumalon. At hindi siya magpapahinga hanggat hindi mo tinatapos ang sinimulan niya. Lumingon si Liza sa screen, kung saan nakatigil ang video ni Joyce. Nanginginig siyang nagsalita, Sir, bakit niyo siya pinatay? Ngumisi si Sir Noel. Hindi ako. Hindi lang ako. Marami kami. Lumapit siya. Hindi mo pa naiintindihan. Ang Project Nightwatch, hindi lang yan tungkol sa katiwalian. May iba pa. Bago pa siya makalapit ng husto, nagsara bigla ang pinto ng server room. May tumulak mula sa labas. Blag, naiwan si Liza at si Sir Noel sa loob. Biglang bumukas lahat ng screen sa paligid.
Isa-isa, ipinakita ang mga mukha ng mga nawawalang empleyado. Lahat sila, huling nakunan ng CCTV na pumapasok sa server room. Lumingon si Sir Noel. Takot na ngayon ang mata niya. Hindi ko na siya makontrol, aniya. Si Joyce, hindi. Ang presensyang ginising niya. Part 6, Sakripisyo. Ayon sa file, may mga nawawala taon-taon sa opisina, tuwing Marso, sa pagitan ng alas 2 hanggang alas 4 ng madaling araw. Ang pattern ay itinago sa pangalan ng proyekto, Night Watch, mga gabi ng pagbabantay, pero hindi ng seguridad, kundi ng isang seremonyang lihim. May lumang kwento na ang gusaling ito ay itinayo sa dating simbahan ng Culto, isang samahan na naniniwala sa pag-aalay ng kaluluwa ng katotohanan, kapalit ng kayamanan at kapangyarihan. At si Joyce, siya ang nakatuklas ng lahat, nang nakita ni Liza ang final file na na-recover niya mula sa backup. Sa sino mang makakabasa nito, pag dumating ang 13 ng Marso, alas 3 ng madaling araw, isa sa inyo ang kukunin. Ngunit kung may mag-aalay ng katotohanan, kung may maglalantad, maaaring putulin ang siklo. Climax, pilit binubuksan ni Liza ang pinto ng server room, pero ayaw bumukas. Si Sir Noel ay biglang tumakbo at sinubukang sirain ang CPU kung saan nakasave ang mga file. Sa kalagitnaan ng putukan ng kuryente at patak ng dugo sa sahig, bumalik ang babae. Si Joyce, o ang anyo ng multo niya, humaharap kay Liza. Ngayon, may mukha na. Tama na, wika ni Joyce. Hindi mo na kailangang tumakbo. Nilapitan siya ni Liza. Anong kailangan mong gawin ko? Ngumiti si Joyce, may lungkot sa mata. Ilantad mo ang lahat, kung hindi, ikaw na ang susunod. Nang makalabas si Liza sa server room kinabukasan, dumiretso siya sa HR at sinabing magre-resign na siya. Tahimik ang opisina, parang walang nangyari. Pero habang naglalakad siya palabas, may isang empleyado ang sumalubong sa kanya, may suot na black ID lanyard, ibang kulay sa karaniwan. Mahinang bulong nito sa kanya. Kung may kopya ka, huwag mong isave online. May mata kami kahit sa cloud. Kinabahan siya, lumabas siya ng gusali, tumatakbo. Pero bago siya makalayo, may dumaang ambulansya. Tiningnan niya, may dinadala palang katawan, binalot sa puting kumot. Walang mukha ang biktima, pero sa kamay nito, nakasabit ang name tag, Mark QA, ang kaibigan niyang tumulong sa kanya. Part 8, Lihim sa basement, nagpa siya si Liza na mag-imbestiga pa. Pumunta siya sa dating building plan ng opisina. Doon niya nadiskubre, may basement level 2 na hindi nakalog sa mga public records. Gamit ang isang dating utility key na nakuha niya mula sa janitor's locker, pumasok siya sa madilim na elevator, pinindot ang B2, at laking gulat niya nang humandar ito. Pagbukas ng pinto sa ilalim, amoy amag at lumang kandila ang bumungad. Ang sahig ay may mga lumang simbolo, parang makaron o alay. Sa gitna ng basement, may altar, may lumang papel na may sulat kamay. Ang makasasaksi ng katotohanan, ay kailangang magsakripisyo upang ang multo'y mapanatag. Doon niya nakita ang lumang journal ni Joyce. Nakasulat lahat, ang underground cult ng ilang senior staff. Ang Night Watch, na isang ritual ng pananahimik kapalit ng pag-angat. At huli, ang pangalan niya, Liza M. Santos. Nanlaki ang mata niya, isa siyang pamangkin ni Joyce. Final chapter, pagpili, alas 3 ng madaling araw. Nakaupo si Liza sa gitna ng basement, hawak ang journal. Sa tabi niya, ang kopya ng CCTV file at mga dokumentong magpapabagsak sa buong kumpanya. Dumating si Sir Noel, duguan ng mata, parang wala na sa sarili. Hindi mo na ito matatakasan. Isang buhay lang ang kailangan, para tumigil ang sumpa. Buhay ko, tanong ni Liza. Hindi. Buhay ng susunod na sasaksi. Napalingon si Liza. Sa likod niya, isang batang babae. OJT. Bagong pasok. Napaisip siya. Pipiliin ba niyang isakripisyo ang isang inosente para matapos ang sumpa? O ilalabas niya ang katotohanan sa mundo, at harapin ang buong organisasyong babagsak sa kanya? Wakas, dalawang ending. Ending 1, sakripisyo. Napaikit si Liza, lumapit sa bata, at hinawakan ang kamay. Pasensya na, bulong niya. Kinabukasan, wala nang multo. Tahimik na ulit ang opisina. Na-promote si Liza bilang bagong team lead. Pero gabi-gabi, sa salamin ng elevator, may refleksyong hindi kanya. Matapos ang eskandalo, pansamantalang isinara ang gusali.
Na-freeze ang accounts ng kumpanya, at naglaho ang ilang opisyal na sangkot sa Project Nightwatch. Ngunit isang linggo matapos ang pagsabog ng balita, isang lalaki ang biglang lumapit kay Liza sa labas ng korte. Naka-Amerikana, matanda, mapatla. May iniabot siyang lumang Sobra. Si Joyce, hindi siya ang unang multo sa opisina niyo, bulong niya. Basahin mo to, kung gusto mong malaman kung kanino talaga nagsimula ang lahat. Part 10, ang itinatagong kasaysayan sa loob ng Sobra ay may isang lumang sulat at larawan. Nakasulat sa lumang papel, taong 1967, ang unang insidente ng pagkawala sa gusaling ito. Isang sekretaryang nagngangalang Elisa M. Santos, walang makapagsabi kung saan siya napunta, pero ilang gabi matapos ang pagkawala, narinig ang kanyang sigaw mula sa basement. Sinubukang i-exercise ang lugar, pero bawat pari ay nagkasakit. Ang mga empleyado ay nagsimulang magpakita ng kakaibang ugali, mapagmataas, sakim, tila ba wala ng konsensya. Sa larawan, nakatayo sa harap ng lumang gusali ang grupo ng mga tagapagtatag ng kumpanya. Isa sa kanila ay nakaitim at tila hindi malinaw ang mukha. Sa ilalim ng larawan, may nakasulat, "Ang alay sa karunungan." Part 11, balik sa opisina isang gabi, habang natutulog si Liza sa inuupahang apartment, nagising siya sa tunog ng telepono. Unknown caller. Pagsagot niya, walang nagsalita, pero narinig niya ang malalim na boses. Ang katotohanan ay hindi wakas. Simula pa lang ito. Pagbaba niya ng tawag, biglang namatay ang ilaw. Pagtingin niya sa bintana, nakita niya ang gusali ng opisina, wala ng ilaw, pero sa pinakataas na palapag, may nakasindi. At may nakatingin pababa. Part 12, huling pagbalik hindi niya kayang hindi bumalik. Isang gabi, pumasok siya muli sa opisina, gamit ang dating access card. Nagulat siyang gumagana pa ang elevator kahit abandonado na ito. Pagdating sa 11th floor, bukas ang mga ilaw. Parang normal na working day. May mga empleyado, pero lahat ay walang mukha. Lumingon sila kay Liza, sabay-sabay nagsalita. Wala nang makakatakas. Isa ka sa amin. Tumakbo siya, bumaba sa basement level. Doon, bumungad ang isang pader na biglang bumuka, tila inakay siya ng kung anong di nakikitang puwersa. Sa loob, isang hukay, at sa gitna nito, ang bangkay ni Joyce. Hindi bulok, tila natutulog. May hawak ito, isang antikong libro. Ang pabalat, mga panata ng katahimikan. Final twist, ang bagong alay, paghawak ni Liza sa libro, biglang lumiwanag ang paligid. Nagsimula siyang makakita ng mga alaala, hindi kanya, kundi kay Joyce, kay Elisa, at ng iba pang biktima. Ang kulto ay may tagapagmana, at sa bawat pagbagsak ng isang multo, may bagong hihirangin. Sa huling pahina ng libro, may bagong sulat. Kailangang may tagabantay. Hindi maaring mawala ang mga alaala. Hindi ito kwento ng paghihiganti. Ito'y kwento ng pagpapatuloy. Paglingon niya, nakatayo si Joyce, buo na ang katawan, may ngiti sa labi. Salamat, Liza, wika nito. Ngayon, ikaw na ang bagong tagabantay. Makalipas ang ilang buwan, muling binuksan ang gusali sa bagong pangalan, bagong kumpanya, bagong pamunuan. Ibinenta raw ito sa isang multinational firm. Wala nang opisyal na koneksyon sa lumang kumpanya, ngunit sa ilalim ng papel, isa lang ang nagmamay-ari ng lahat. Liza M. Santos. Tahimik siya. Hindi na siya lumalabas. Hindi na rin nagpapakita sa publiko. Ngunit araw-araw, sa loob ng opisina, nagbabantay siya. Nasa 11th floor, sa parehong cubicle kung saan siya unang nakaramdam ng presensya ni Joyce. Pero ngayon, siya na ang presensyang naroroon. Minsan, pag 3:00 ng madaling araw, may naririnig ang ilang bagong staff na parang may gumagalaw sa taas, kahit wala namang tao sa floor na iyon. May isa pang ang OJT na nagsumbong, may babaeng umiiyak sa pantry, pero paglapit niya, nawala ito, at may naiwan lang na lumang name tag, Joyce. Huling linya sa basement, nananatiling nakasara ang pinto ng lumang altar. Ngunit may isang ukit na bago lang lumitaw sa haligi. Ang katotohanan ay hindi pwedeng itago magpakailanman. Ngunit ang mga mata ng katahimikan ay laging gising. At kung ikaw ay nasa opisina tuwing 3:00 ng madaling araw, huwag kang lilinggan kapag naramdaman mong may nakatingin sa likod mo.